is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. June 10, 2015, nang ipinanganak ang baby daughter ko na si Sasha. Habang nasa ospital ay abot langit ang pasasalamat ko dahil safe naman ang delivery sa kanya. Lumabas siyang malusog, maganda, mamula-mula at hawig na hawig niyang talaga ang kanyang kuya Joaquin. From delivery room, inilipat muna siya sa neonatal intensive care unit para obserbahan. Excited na kaming mag-asawa na makarga siya. Makalipas ang 6 na oras, tinawag na kami ng nurse. Ang excitement namin ay bigla na lang napalitan ng pangamba nang malaman naming may diferensya si baby Sasha. Ayon sa nurse, bumagsak ang oxygen level sa dugo ng anak ko. Nangingitim ang mga labi nito at hirap huminga, kaya kinailangang lagyan ng oxygen at dextrose. Ang sabi ng doktor, may heart murmur si baby Sasha. Indikasyon na maaaring may butas ang puso ng bata. Kailangan daw siyang ipasuri sa isang pediatric cardiologist para malaman ang eksaktong kondisyon niya. Nung mga panahon na yon, walang available na eksperto sa lugar namin sa Tarlac. Tumagal pa ng halos 2 linggo sa NICU si baby Sasha. Nalaman namin na bahagyang nag-improve ang kanyang kondisyon. Naging stable ang oxygen level sa kanyang dugo, pero sadyang mababa pa rin ito sa normal level. Nangingitim pa rin ang kanyang mga kuko at labi. Kaya nagdesisyon na kaming pumunta ng Maynila para ipasuri siya sa eksperto. Base sa 2D echo result, nakumpirma na may butas nga ang puso ni baby Sasha. Pero bukod dito, nalaman namin na mas malala pa pala ang kanyang kondisyon. Ipinaliwanag ng doktor na underdeveloped ang kaliwang bahagi ng puso ni Sasha. Dahil dito ay kakailanganin niyang sumailalim sa ilang series of open heart surgeries sa lalong madaling panahon. Humingi muna kami ng second opinion bago kami nagdesisyon. Sabi ng huling doktor na nakausap namin, kailangan muna naming hintaying lumaki at lumakas si baby Sasha bago isagawa ang first procedure. Sa tulong ng walang humpay na pagdarasal at sa tulong ng mga kapamilya at kaibigan, nakalikom kami ng sapat na halaga para sa operasyon ni baby Sasha. October 15, 2015, sumailalim si baby Sasha sa first procedure. Sa awa ng Diyos, naging matagumpay ang unang operasyon. 8 days after the operation, na-discharge na kami at payapang nakauwi ng bahay.
Matapos nito ay sumailalim ang anak namin sa mga regular check-up para i-monitor ang kanyang kondisyon. Inihahanda na rin siya ng mga doktor para sa kanyang pangalawang operasyon. Lumipas ang 3 taon. Lumaking malusog at masigla si Baby Sasha. Nito lamang Enero, sabi ng doktor na panahon na para isagawa ang second procedure. Nagtinginan na lang kami mag-asawa dahil binalot na naman kami ng kaba at pangamba. February 5, 2019. Sumailalim na si Baby Sasha sa second procedure. After 10 hours, dinala na siya sa recovery room. After 1 day, inilipat siya sa pediatric ICU para matutukan ang paggaling. Tinanggal na ang kanyang ventilator at madalas na siyang gising. Positibo naman kaming mag-asawa na magtutuloy-tuloy na ang recovery ni Sasha hanggang sa mapansin namin ang pagiging irritable niya. Nagsimula siyang maglikot at hinihila ang mga tubong nakakabit sa kanya. Marahil dala na rin ito ng hirap na kanyang pinagdadaanan. Nakakadurog ng puso na makita mo ang anak mong naghihirap dahil sa karamdaman. Pero kailangan naming magpakatatag at talagang kumapit sa panalangin. Umaasa kami na maiuwi din namin siya ng malakas sa lalong madaling panahon. February 8, 2019. Nito lamang nakaraang Biyernes. Biglang bumagsak ang vitals ni Baby Sasha. Ayon sa lab results, nagkaroon na ng komplikasyon sa liver, kidney, at lungs ang anak ko. Hindi na nagre-recover ang kanyang kidney kaya kailangan na daw niyang sumailalim sa dialysis. Sa pagkakataong ito, ipinagpasa Diyos na namin ang lahat. Ginawa na namin ang lahat ng paraan. Tanging milagro na lamang ang makakasalba sa kalagayan ng anak ko. At kagabi lang po, February 11, 2019, binawi na ni Lord si Baby Sasha sa amin. Napakasakit na mawala ng anak. Isinuko na namin sa Diyos ang lahat ng pain sa puso namin. Alam ko na pinahiram lang sa amin si Baby Sasha, kaya nagpapasalamat pa rin ako sa mahigit 3 taon na nakasama namin siya. 3 taon ng kaligayahan na hindi namin malilimutan. Baby Sasha, mahal na mahal ka namin anak. How I wish na kaya kitang bigyan ng perfect heart para hindi mo na maranasan ang lahat ng pain na naranasan mo dito sa mundo. But now, you will live your perfect life and perfect health there in heaven because God's perfect love will always be with you. Ang kwentong ito ay pinadala sa atin ng ama ni Baby Sasha na si John Edward, isang tambalanista. Isa na siyang angel.
Actually, mahirap magbigay ng opinion kapag ganito kabigat yung storya. But yeah, sorry to hear your story, Kabisyo. Ay, nako. My mommy heart is in pain. Alam mo, partner, nag-ano siya, si John Edward, yung daddy, nag-message siya sa tambalan nung Monday. Sobrang, sinend niya na maraming beses yung message niya na, may pinadala po akong kwento sa inyo, sana mabasa niyo po ASAP. Para sa anak ko na 3 years old, nung Monday. Monday yun. Yesterday. Kahapon. Kaya nagulat ako nagulat ako na kinuha na kasi nung pinadala niyo yung kwento, nung sabi niya na sana basahin natin, basahin ko yung kwento, sabi niya nagmamakaawa po ako na basahin niyo po yung kwento and we're losing hope, yun yung sabi niya. Si Braveheart yung title, Carisha Elise Escanio, 3 years old. Ang haba na message niya sa akin sabi ko, sige po, check po namin. Tapos sabi niya, my daughter is getting worse. Tapos wala akong words pag ganito wala talaga akong words yun. Tapos nag-update din siya na our daughter just passed now. At napakaganda niyang bata. Sinend niya now. Hello po, daddy. Patingin nga. Huwag na natin pakita. Ang ganda niya. Oh. Kamukha niya nga yung kuya niya. We do not have words po. We do not have words. Mahirap talaga maghanap ng no words. Na mga salita na pwedeng sabihin sa taong, di ba, nawala ng minamahal. Kasi ang magagawa mo na lang talaga ngayon sa panahon ngayon is lasapin mo yung sakit. Pero sabi nga nila, sa bawat pagbuhos ng ulan, may lilitaw na bahagari at yung pag-asa ay nandun. Tama. Yun. So, our deepest condolences, Daddy. I still don't have words. Sabi mo, tambalanisa ka namin. So, we wish to meet you soon and I wish that my virtual hug for you will become a warm hug para sa'yo. Kasi, yun yung sinabi ko sa kanya na na virtual hug po, Daddy. Sa Tarlac yata sila Tarlac. Mga taga Tarlac. Hello po sa inyong lahat dyan. Ako lagi ko talagang dinadasal din. Every day, lahat tayo may mga anak tayo, 'di ba? Na Lord, sana po palakihin niyo pong healthy, 'di ba? Palakihin niyo pong mababait ang mga batang ito. So mahirap talaga, 'di ba, mawalan ka ng minamahal bilang anak. Lahat ng mahal mo sa buhay. Tsaka jowa nga lang, mawalan ka, iyak kaya ka ng iyak, ito pa kaya. Nawala nga yung yung kuko mo namatay, di ba? Iniiyakan mo What more, ito, dugo laman. Tsaka, alam mo kung bakit painful? Kasi usually yung anak yung naglilibing sa magulang hindi yung the other way around Correct. Yun, so painful. Lahat po ng lahat ng mga nanay. Meron ako mga kaibigan, mga nanay na papunta na sa trabaho ngayon, iyak na nang iyak. Ano ba yan? Nakakaiyak talaga. Ay. Sa totoo lang, masakit nga para sa mga magulang na yung mga nasa chance na pupunan pa lang,
Hindi nila nakita yung Correct eh. anak nila. Ako para sa akin, tangayin nyo, it's even more painful kapag ka nakapiling mo eh. Tama. Although, syempre thankful tayo. Thankful si Daddy John na nakapiling niya pa. Pero kasi yung pag meron kang memories, yung experience, yung nakausap everyday mo. oo. kasama, kalaro mo masakit. araw-araw. I'm sure wala nang pain si Sasha. Ang talagang ang pinagpe-pray natin ngayon is the family who's left behind kasi sila talaga yung go through ng ng pain. So yun yung prayer po namin sa inyong pamilya that you survive each day and that eventually you will be okay. Hindi namin sinasabing magiging okay kasi kahit kailan hindi naman pwedeng sabing okay lang yan. So, our prayers are for you na sana maging strong kayong pamilya. Yes. Angel na si Sasha. Nandun na siya sa ulap at sa rainbow. Nag-slide. Baka nagkita na sila ng leprechaun doon. Leprechaun. Diba sa dulo ng rainbow? May leprechaun. Ay, nako. Pero Daddy, gaya nga ng sinasabi dito sa tambalan, yung mga experience namin na bawat experience, bawat nangyayari, may tinuturong leksyon yan sa atin. Yes. And thank you, Daddy, for sharing your story. Buti na lang nabasa din namin at this is also a reminder for everyone else that if your family members are still alive, 'di ba? Habang nandyan po sila sa piling po ninyo, your mom, your dad, your siblings, yung mga anak, kung sino man po, 'di ba? Cherish every single moment kasi hindi mo malalaman kasi baka hiram lang din eh. Hindi mo malalaman kung kailan kukunin, kung kailan mawawala, kung kailan lilisan, kung kailan aalis. Tama. Iyon. Ang bigat. Yung ilong ko lalo lumaki. Ako nga, nagpapalpitate nga ako. Ay, nako, kainis. Sakit sa heart. Pero maniwala tayo, lahat naman, araw-araw po na lumilipas na binibigay sa atin na buhay, may milagrong posible pang mangyari. And I am Keep the sure faith. I'm sure John Edward that every day God will send you angels to help you go through this. Sure po ako dyan. So just keep the faith. Maraming salamat John Edward for sharing your heartbreaking story to us. Kung ikaw kabisyo, meron ka ring kwento para sa Mahiwagang Burnay, email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, di ba? Pwede nakakakilig, pwede rin ganito, malungkot, pwede nakaka-inspire, pwede nakaka-motivate. Maraming salamat. O siya mga kabisyo, we all live with a heavy heart ngayong araw na ito, but enjoy your day. And again, uulitin po namin if your family members are alive, your friends, kung sino man po yung mahal mo sa buhay, nasa circle mo, do not be afraid and do not hesitate na iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal, diba? Because you'll never know, baka hindi mo na ma-express yung pagmamahal na yun para sa kanila. Tsaka yung mga sama ng loob ninyo, tapusin nyo na, tuldukan na. Oo, tama na. Napaka-importante Life nun, is short actually. Walang assurance sa lahat tayo sabay-sabay pang matutulog mamaya at wala ding assurance na sabay-sabay pa rin tayong gigising Kaya bukas. nga, di ba, lagi kong sinasabi, ito partner, lagi itong sinasabi ng tambalan, kapag ka lahat po kayo safe na nakarating sa loob ng bahay, gabi, di ba, wag na kayo mag-away-away. The fact that you are all safe at home is a blessing already. And kapag ka gumising ka sa umaga, sa halip na mainis ka, mabad trip ka kasi kailangan mo magtrabaho, pasalamat ka, gumising ka pa. Kung birthday mo ngayon at 52 ka, wag ka nang mairita na 52 ka. Pasalamat ka nga, inabot mo yung 52, di ba? Kasi merong ilan na hindi nila inaabot yan. na kahit gaano rin sila kayaman na gusto nilang i-extend ang kanilang buhay pero hanggang doon na lang talaga. Tama. Di ba? Ikaw masigla, kasama mo mga mahal mo sa buhay. So cherish every moment, di ba? With the ones you love. Tama. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Maging okay sa alright. Sana ang mga ganap mo ngayong araw na ito. Kung naghahanap ka ng trabaho, sana, dahil this is a good day sa ayun sa feng shui, di ba? So, sa feng shui, di ba? This is a good day para mag-apply, pumirma ng mga kontrata, mga dokumento, mag-deposit. Yan, go. Malay mo, di ba? Pero This is the day for abot you. pa ba? Naku, 9:22 na. Nakalimutan ko na
Magsulat sa deposit Oo, slip. oo. O siya mga kabisyo, babu, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.